Hello guys! Today we are making sopas. So magsusopas po tayo ngayon. Simpleng rekado lang po ito. May manok tayo, may bawang sibuyas, yung macaroni elbow, may potato tayo dyan, may cabbage, may bawang sibuyas, carrots saka celery, may soy sauce tayo dyan, saka gatas, patis, salt and pepper to taste. So let's start! Ang una nating ilalagay ang mantika. Yan po. Mga siguro 2 tablespoon lang po yan. Wag masyadong madami kasi magiging oily ang sopas natin. Una nating lalagay ay yung sibuyas. Kasi ang sibuyas ay hindi siya nababurn ka agad katulad ng bawang. Kaya yung bawang ang isusunod natin yan after a few seconds. Pag parang translucent na siya, tapos na ilagay na natin yung bawang after. Ano? Kaya wait lang ng konti, mix lang dyan hanggang sa maluto yung sibuyas. Tapos isusunod yung bawang. Nung medyo nagka-caramelize na siya, lagay na po natin tong bawang. Yan po. Mix lang po ng konti para maluto silang dalawa, mag-caramelize. Kasi pag kinaramelize mo yung mga bawang at saka sibuyas, their natural sugar will come out. Mas masarap siya. Tapos, mga siguro 30 more seconds, ganun. Mix natin yan uli mamaya. Kasi gusto natin yung talagang masarap na pagkaluto ng bawang at sibuyas eh. Doon mo makikita yung sarap saka yung lasa, matitikman, hindi makikita, matitikman yung lasa. Tapos lagyan na rin natin tong shredded na manok. Shredded na manok. O yan po, nilagay na po natin ang shredded chicken. Let's mix it around. Do you have it? Okay. Tapos, lagay natin yung cover. Lutuin ng mga siguro 3-4 minutes. Alisin natin yung cover. Tignan natin kung okay na siya. Tignan nyo, lumabas yung mga katas-katas galing sa manok. Yan. Mix natin yan. Tapos, ilalagay natin yung mga ibang ingredients. So, balik po tayo. So, dito po, maglalagay po tayo ng tubig. 2 tasang tubig. Hindi, actually, 4 na tasang tubig. 4 cups of water. We mix it around. And we're gonna go ahead and put our fish sauce or patis. Itong fish sauce na ginagamit ko po, hindi siya maalat. Parang, I think, Vietnamese ito eh. Vietnamese fish sauce. And the Himalayan salt. Lagay na rin natin dyan. Tapos, lagay na natin yung pepper. You want it spicy? You can add more. You want it not spicy? You can add less. That looks a lot, but that's not much. Tapos, ano pang susunod na nilalagay natin? That is soy sauce. Shoyu. Low sodium. I only use low sodium soy sauce.
Yan po, i-mix na po natin. Ayan ho natin siyang kumulo ng kumulo para kuwan. Tapos mamay ng konti, nalagay po natin yung elbow macaroni para maluto na rin at the same time with the soup that we have in there. Tapos hayaan natin kumulo para maluto. Yan po yung elbow macaroni natin. Mix lang po natin siya. Tapos ilalagay po natin yung cover ulit ha, para pag kumulo maluluto siya ng mas maigi. Yan. O yan, kumukulo na po. Buksan na natin. I-mix po natin siya. Yan po. Tapos ilagay na po natin yung gatas. Isang can na gatas po ito, pero if you wanna make more milkier taste, you can add more milk. But for now, isang can na gatas po ito. So, pour it all in. Okay. Pasensya na. It's kind of slow because I made a small hole on the cans. There you go. Tapos na. Ngayon, i-mix na po natin. Yan lang po. Mix lang po. Napakasimple po nito. Lahat ng mga bata gusto nitong klaseng sopas. Saka marami siyang gulay. Kaya it's very good. Very, very healthy. Hindi lang healthy dito yung gatas niya, pero it's good. Basta sopas, masarap. Okay, lagay natin yung cover. Tapos, pakukulin natin ng mga siguro 5 minutes. Tapos, babalikan natin. Yan. Kumukulo. Okay. Lagay na po natin yung mga gulay natin. Yan yung potato. That is diced potato. Okay, and we're gonna put in our celery and carrots. We're all putting it at the same time. Kasi maluluto sila agad at the same time. Kaya, and they all chopped small. Mga cubes yan. Kinubes ko lang siya. O diba ang kulay? Ang makulay na sopas. Baw. Yan lang po. I-mix lang po natin. Yung elbow macaroni natin is almost cooked na rin. Kaya, yan. Mix lang ng konti. Tapos, ibalik yung cover. Same procedure. Lagay ng gulay. Ibalik ang cover. Pakuluin. Alisin yung cover. I-mix natin uli. Ganyan lang. Simpleng buhay. Yan, mix uli. Diba? Tapos, lagyan na rin natin yung cabbage natin. Yung shredded cabbage. So, there you have it. Cabbage po. Tapos, mix uli. Yung mix mo siya. Mix. Ang makulay na sopas natin. Hindi ko pa siya tinitikman kung anong lasa. Kasi feeling ko I just put enough Kasi ayaw ko ng maalat. Balik natin uli yung cover. Yan. Okay guys, all done. Ready to taste this sopas. Kainan na.
Okay, time to taste. Ramanan tayo apo ninyo ti. Raman na datoy nga sopas. Titikman po natin kung anong lasa ditong sopas. Hindi ko pa tinikman how it tastes kung it needs more salt. I'm pretty sure you don't need any more. So, tikman na natin. Tingnan nyo, oh. Pakita ko sa inyo. Oh, yun, oh. Oh. In fact, lagyan natin ng sriracha. Yung maanghang ng konti. Mahilig lang kasi ako sa maanghang. Mix, mix, mix. Carmela, here's your sopas. May sopas ka na bukas. Naimas. Oh boy. Nagpudot to'y Hawaii. Ngamang mga anak pa lang ti sopas. Mainit dito sa Hawaii pero kumakain pa rin ako ng sopas. Kasi sopas is, sa mga Filipino, you can eat sopas anytime. O, dava. Kahit na mainit, nagsusopas tayo mga Pilipino. Pero pag malamig naman, nag-ice cream tayo, kaya naghahalo-halo. Kaya ito, oh. Sopas po tayo. Tikman natin. Sarap siya, guys. Perfect, perfect, perfect. Mainit ang panahon, pero kumakain ng sopas. Naimas. So, there you have it, guys. Thank you for watching my channel. Please don't forget to like, share, and subscribe. Much mahalos. Salamat po. Salamat apo. Aloha. God bless. Bye-bye.